Good day everyone. So meron naman tayong bagong pasyente pinadala sa atin ng client. So ang unit nito ay Aries 3.5. So ang problem nito ay, let's power on. So ayan yung kanyang problem. Nag-ingay siya. Okay. So i-diagnose natin, troubleshoot, then check natin yung mga parts. Okay. So let's go. Okay, so na-disassemble na natin. Inspect natin ngayon yung unit. Okay. So upon inspection, ayan siya. Itong mga capacitor nito ay nag-bulge na. So lumobo na siya. So i-replace natin yung mga capacitor na. Okay? Then check din natin yung iba pang parts. Okay? Okay, so ito na siya. So i-check natin tong palibot na ito. Check natin yung mga diode na yan. And then yung maliliit na cups. Check natin yan. And ito. Ayan. Yung mga capacitor na nag-bulge, papalitan na natin yan. Okay. Okay, so let's go. Fixed upon the web, I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Okay, so natanggal na natin yung mga nag-bulge na capacitor, yung mga inflated. So ito siya. Ayan. So iti-test natin siya using capacitance tester. Okay? Let's go. Okay, so ang value nito ay 25 volt 1000 microfarad. So i-range natin yung ating capacitance tester dito sa 2000. Ayan. Then i-short muna natin to bago natin i-test. Okay? Always i-short lagi. Then test natin. So ayan yung value niya, 0.98. So napakababa na. So ito ay sira na. Okay, check din natin yung iba. Okay, same pa rin yung value niya. Ayan, same pa rin. So let's check again.
ay wala na. So, sira na din ito. Next. Ito ay 470 microfarad 25 volt. Okay. So, same settings, 2000. $28. So, napakababa niya. So, ito ay sira na din. Next. Same value. Okay. Short. Discharge natin. Kailangan naka-discharge. Then, natin ang reading. So, nagda-drop agad siya. Ayan. So, 1. Ayan. So, mababa siya. So, ito ay sira na din. Ito yung mga capacitor na nag-bulge. Ayan. Ayan siya. Okay. So, papalitan na natin to. So upon checking, wala naman na akong ibang nakitang sira bukod dun sa mga nag-bulge na capacitor. So ito yung 4 na capacitor na sira. So papalitan na natin ito. Okay? Ayun. Okay, so naikabit na natin yung mga capacitor. So ayan na siya. So i-assemble na lang natin siya, then test natin. So ito yung mga pinalitan natin na sirang capacitor. 4 pieces. Okay? So let's go, assemble na natin. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. Okay, so naikabit na natin yung unit na assemble na natin. So i-check natin kung okay na siya. Okay. On volume. Okay, so okay na yung kanyang unit. So i-inform natin si client na pwede niya nang kunin yung unit niya. Okay, so sa lahat po ng nanood, maraming salamat. Sa lahat ng sumuporta, maraming salamat. Sana support niyo pa rin po palagi ang aking channel para sa mga video katulad nito. Okay, thank you so much. It's over now, I must conclude.
I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are.